Anak at dinaig ang kasalanan upang ibalik sa atin ang karangalan ng pagiging mga anak ng Diyos. Ipinagpapatuloy ng Espiritu Santo ang gawain ng anak sa kanyang simbahan hanggang sa muling pagbabalik ni Kristo Panginoon. Kaya mga kapatid, sa pasimula po ng ating pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat sa pagdiriwang ng banal na paghahari ng duludulog ng kapagawaran ng may kapal. Panginoon, kami ay nagkasala sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaya naman, Panginoon, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay linapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at pagbabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.